Ladies and gentlemen, we're back sa second portion po ng ating pong programa ng Aksyon Central Luzon Special Edition. Of course, our co-host, health portion po to, si Dr. Rowie. At for the second time, nandito na naman po si Dr. Rector L. Villajuan, no? Pero sandali lang, ulitin mo, no? Kasi dati pinag-usapan natin tungkol sa, di ba, cardiovascular, stuff, no? Saan ka mapupuntahan ng iyong mga pasyente? Dito sa Pampanga, Sa Pampanga. Clinic ako sa AU. Room 218 every Wednesday, 4 to 7. And then... Once a week lang si Doc. Once a week dito sa Puro Pampanga. siya Manila. And then Manila, may clinic ako sa Heart Center. Tuesday, Thursday, and Saturdays, 10 to 12. San Juan de Dios, Wednesdays and Thursdays. At iba pang hospital. Mostly Manila. So once a week lang po siya napupunta. Unless lang may mga procedures siya na ginagawa. Yeah. Pero siya, consultant ka ng thoracic and cardiovascular. For, dito rin, ganyan din ang... Yeah, the same specialty dito sa Pampanga. So ikaw nga, cardiovascular, no? Nagkakahalo-halo ba pag tinitingnan mo yung kinukonsulta na rin yung pinag-uusapan natin ngayon, subject matter natin, varicose? Alam mo naman pasyente, they treat you as doctor, family med, so lahat na lang. Dok, nandito ka na rin. Pwede mo tingnan mo. Basta ugat. Well, pero I also graduated from a general surgery program. So, general surgeon pa rin ako. Pero yung mga kaso na general surgery, hindi ko na pinapasukan. I mean, sa mga ano na yan. Binabalato mo na yan? Hindi. Parang nakakaya na kasi sa mga general surgeons. So gusto mo rin everybody happy, Yes. Para yung mga pasyente na lang pang PCBS, refer na rin sa amin. Huwag na nilang... Pero on a personal level, no, gusto ko tang tanungin. Kayo, mga mabibigat yung problema ang hinaharap sa inyo, di ba? Minsan, inaasahan kayo ng pasyente, napahabaan yung buhay nila, gano'n. Meron toll ba yan sa, sa health nyo rin, Doc? Well, sa hair atang probably meron. Meron ba? Kasi sinasabi sa akin, na-absorb daw ng mga doktor yung May pressure to give your best to all your patients, siyempre, especially sa amin. We deal with the heart, so major operation kaagad. And but we tell them na we will do our best, pero hindi kami makakabigay ng 100% guarantee. Because these are major operations. But with varicosities, mas easy yan, mas easy sila. So, mas stress-free yung pag tinitreat sila. So kanina pinag-usapan natin, nagsimula ka na some forms of treatment for varicose, di ba? Pero yung grabe na talaga, yung nakakadiri na, yung surgery, yung operasyon, pumapasok ba yun? Yeah. Before, yung pinaka-mainstay ng surgery ng varicosities, vein stripping. Talagang hihiwa. Hihiwa, tapos tatanggalin yung ugat, yung buong ugat. Strip talaga, remove the vein. I-strip talaga. I-strip. So, napaka-morbid sa part ng patient kasi ma-hospital siya, ilang araw siyang nasa hospital, mag-absent sa trabaho, ma-operahan siya, ang daming hiwa, madugo. At the same time, messy. Hindi rin kaagad nakakabalik sa work. Hindi rin nakakabalik sa work. So, mag-i-invest talaga ang patient for time and money para doon. But we have new technologies right now, procedures na yung hospital setting, isang araw lang. Pupunta lang sa clinic o sa operating room, gagawin yung procedure, uuwi na siya after the procedure. So, nakaka-save siya sa time, sa money, and sa niya. Kasi less pain, less discomfort. So, it's minimally invasive. Minimally invasive right now. That's the newer trends that we are trying to pull out. Compared dun sa nakalipas, no? Dati kasi walang choice Pag meron kang ganon, yun lang. Yun naman resulta. So you have video and pictures that will show yung when they started with the problem and after the treatment. Actually, they will show it. Pero yung kagandahan nito, yung expense of the procedure ng open, pareho lang almost with the newer technique.
What do you call the new technique? We have two right now. They deal with one with the laser and the other one is radio frequency. They are both endovenous kasi itutusok lang sa loob ng veins. So endovenous procedure, yung isang tawag endovenous laser therapy. Yun yung sa laser. That's a new, actually older procedure na endovenous. What we have right now is the radio frequency ablation. So, pag sinabing radio frequency, may heat na nag-generate yung para siyang wire. So, ipapasok sa vein, mag-create siya ng radio frequency, iinit siya. So, habang umiinit siya, nagko-collapse yung vein. Okay. So, hindi na kailangan tanggalin, operahan, siya mismo magko-collapse. So, lahat ng dadaanan nung wire, magko-collapse na hanggang magsara. So, it's ultrasound guided ba? It is. Kasi yun yung... That's one way of identifying which That's one way of vein. identifying. At the same time, Accuracy. pag yung walang hiwa tusok lang Tusok. So, to guide the puncture, kailangan meron ultrasound. At the same time, walang mark sa pasyente. Pero yun dati, balikan ko lang, no? Medyo ignorante ako dito. Yung operasyon, tinatanggal talaga yung vein. Tinatanggal yung vein. Tinatanggal. Pag tinanggal mo yun, yung dating dumadaloy na dugo doon, hahanap ng ibang daanan yun. Collaterals. May collateral. Collaterals. Yung kagandahan ng veins, may collaterals. Meron siyang ibang daan. Yun. Hindi ko naintindihan yun eh. Pero yung difference niyan dun sa sclero, kasi di ba, I think we forgot to mention sclerotherapy. Sclero, yeah. So yung sclero kasi that's the one way of also na i-collapse yung veins, di ba? Pero how is it done? Sclero, meron tayong mga chemicals. We call them the sclerosants. Pwedeng saline. Yung normal saline solution, pwede siya. Pero only for very small veins. Yung mga tatawag natin mga spider veins. Tapos, yung pag medyo reticular or varicose veins na, you need a chemical na parang sisirain niya yung line ng vein, magkukolapse din siya. We administer them by injecting to the involved veins. Pero kasi ako personally, I have undergone sclerotherapy. Usually, masakit kasi. Medyo masakit siya. Yung medicine, yung chemical na ipapasok sa'yo, maliit lang naman yung needle na ginagamit. Pero may pain eh. May pain. Yung pag nararamdaman mo na pumapasok yung pain eh. May pain talaga. Although, wala naman anesthesia na binibigay before you do it. Plus, gaano katagal yung effect niya, yung benefit from it na in-expose ka dun sa gamot, yung pag after mo nung you have undergone the procedure, usually after few years before ka pa naman talaga bumalik dun sa doctor mo to have it done again. Yeah. Yun lang ang kasing difference eh. Pwedeng muna naman gawin ulit. Yeah. Uulitin mo na naman siya. And the price is much cheaper na lang. Much cheaper. Pero these are for cosmetic reasons ng mga varicosities. What I mean is... Yung PhilHealth ba sasagutin yan kahit ano? Pag cosmetic kasi, I don't think... Hindi, pwede bang sabihin nila, hindi cosmetic yung kailangan kong talagang ano, kahit cosmetic ang And it's purpose nila. Kasi they're not admitted in the hospital. So, Outpatient, mostly not po. For that, yung sclerotherapy, not covered by Hindi covered yan. PhilHealth or your health insurance. Pero tatanong ko, affordable naman ba yan? Makakayanan ng ordinaryong empleyado yan? Yeah, yun yung kagandahan ng sclero dahil outpatient procedure siya and chemical hindi naman ganun kamahal. So affordable siya. Yun nga lang, you do it by sessions. Hindi pwede siyang ibigay ng Minsanan lang. Kasi Series. you could only consume a maximum of 2 ml nung solution per session. So kung talagang... Anong nagkakos ng pain na sinasabi mo? Sabi mo? Yung gamot kasi, Yung gamot sclerosing agent kasi siya. So yung gamot na yon, Dumadaloy siya talaga dun sa ugat mo. So talagang mafe-feel mo yung gamot.
And then, i-collapse yung veins mo. From yung magang-maga, nawawala. Yun nga Okay. lang, pwedeng hindi ka minsanan magagawa or hindi lahat, eksakto yung araw na yun, hindi naman nakalabas lahat ng ugat mo. So, hindi rin makikita. Kailangan hindi mo yun, lahat- nakalabas. As much as possible kasi, Hindi mo ma-inject kung hindi mo nakikita. you have to Talagang- identify kung saan by just looking at it. Yeah. So, There's some people with fine skin, di ba? Mas mahirap pa, di ba, yung minsan yung pang needle na ginagamit, yung pang baby pa kung minsan, hahanap lang ng Yeah. vein, di ba? Mas mahirap yung ibang patient. So, Oo. depende pa rin. I think yung sclerotherapy would be most effective sa mga maliliit na ugat talaga. Pero pagdating sa varicosities, I would recommend something more than just sclerotherapy. And yun nga, what we have right now, endovenous treatment. And that is available in the area. Yeah, actually we just opened up or introduced at one of the hospitals here in Angeles. Radio frequency ablation is the only one here in Central Luzon right now. I think they've been hearing radio frequency kasi common yan sa mga cosmetic places na may heat. So, yung mga nagpapapayat, radio frequency sa mukha, sa tummy nila. So, ito, ang radio frequency, so for their information, pwede din siya sa ugat. Yeah. Tama ka. Radio frequency is used in a lot of modalities right now. Sa endovenous, yung mode of action niya basically is through heat. Tataas yung temperature na hanggang 120 degrees. So, napaka-init nun. Pero limited pa rin within the confines of the vein. Is that under anesthesia? May anesthesia, pero local anesthesia. Local anesthesia lang. Walang ibibigay Sinasabay na- mo dun sa wire? No, separately. So, may mga injections So, pa rin. that's series just of for the injections. skin. Topical para sa insertion, kaya siya may anesthesia. Yes, pero pagkatapos na ng skin, magpasok kami ng mahabang needle, guided naman kasi by ultrasound through the vein. So around the vein, magpapasok kami ng anesthesia para pag uminit siya, hindi nararamdaman. So, hindi siya ganun ka-painful? Ah, O meron pa rin? meron pa rin, hindi- pero More of subjective kasi discomfort. ang pain eh. Oo, So merong may mga mataas ang pasyente, threshold. Tama. yeah. May mga Even pasyente yung sclerotherapy nagrereklamo, subjective, merong- yung iba hindi. Mhm. Pero kung Tolerable. From the start, mas sabihin ng pasyente na medyo intolerance ko, Mababa. sinisedate ko na. So, pwedeng sedation. Pwedeng sedation. Okay. Meaning, Patutulugin ka. pwedeng hindi ka tulog, pwedeng kang Pwede, patulog pwede. din, no? Oo. So, ano yung pampatulog dyan? Ano bang Ang ginagamit? IV sedation. Mga no? Siyempre, IV, at mostly- an added cost kasi. Yeah. Usually, kapag for sedation ka. Kaya, sometimes, hindi na rin ino-opt for Maganda a ba yung tama sedation. Tsaka kasi tumatagal sila eh. After the Kasi procedure, imbis na uwi uwi, na to tayo eh. lang. Oo. Pero You pag- have to stay sa recovery room. Oo. Another 2 hours, mag-stay siya doon. Okay. Mhm. So, ang sinasabi ko, kung kakayanin mo, I prefer not to give IV sedation. So, before you do that, you talk with the patient talaga, pag-uusapan niyo kung ano yung... Pag-usapan is You explain the ipaplano procedure. yung course of treatment, Mhm. tsaka yung expectations. Sometimes patients do have yung expectations Sobra. nila talagang sobra eh. Mhm. I tell them, meron mawawala, meron magpa-persist. Kung may magpa-persist, we could always go back to sclerotherapy kasi mas maliit na yan. Okay. Mas effective na. Mhm. Pero commonly naman, sa mga nagawa ko, nawawala. Hindi na bumabalik for Hindi na bumabalik for sclero. Okay. Oh, ano yan, ha? Very interesting naman pala ito. Akala ko varicose. Walang... Yeah. Hindi masyadong magandang pag-uusapan. Ang ganda palang pag-usapan din ito, no? Actually, napakaraming pasyenteng lumalapit Mhm. because of varicosities. And nowadays, especially, dahil yung iba medical, tapos yung iba, ano, di ba? Pang cosmetic. Cosmetic. Pero pwede naman combine, di ba? Pwede. Exactly. Okay. Kaibigan, we have another break. And after the break, we will conclude today's program. Ang ating pong guest, si Dr. Villajuan, no? Of course, our co-host, si Doktora. Sanay na kayo dito, kilalang-kilala na ito ngayon, no? Babalikan po natin itong napakagandang topic na to.